So, mahaba. Kuha lang tayo ng 10 kursunada natin. No? Oh. So, yan siya. Magaganda na ako sa gagamba ngayon. So, magaganda ng mga kulay nila. Balik na yung ganda ng ang daming malalaki dito. So yun no, stop mga Aji. So gagambino pa din. Ilang araw tayo hindi nakapag-upload no. Yung rason ng mga Aji is ito. Ayan. Nandyan no, sa kanan dito. Kasi kumuha tayo ng mga gagamba. So 50 pieces yun. Ang pinagkaiba lang ngayon mga Aji, yung mga gagamba ngayon is magaganda. Kasi bundok, hindi sila sa mais galing no. So madidistinguish nyo mamaya kung anong pinagkaiba ng mais. Galing sa maisan, saka yung gagamba galing sa bundok. So, kasi may mga dati tayong mga picture pagko-compare ko and pakita ko sa inyo. So, ay muna. So, dito siguro muna, pakita ko sa inyo, no? Kasi 50 pieces to. Meron nandyan. So, kukuha lang tayo, no? Papakita natin sa inyo. So, ganyan yung itsura nila, oh. Yung mga galing sa bundok, no? Sa bukid, ganyan. Pero, Jensen pa rin to. Kuridas to mga Aji, good. Saka may mga ilang OS siguro, may oversize na iba. So, pakita natin sa inyo. Unang-una ito, maganda yung itim. Mahaba ito mga Adya. Mga pangtimbangan na laro to. Kasi walang katawan, tapos mahaba. Pero good size lang kasi to. Yung ano na ito. Pero makapal yung paaw. So, pakita natin dito. Kuha lang tayo ng 10 kursunada natin. No? Oh. So, yan siya. Yan yung itim. Yan, yung itim, no? Tapos dito, kuha tayo ng tala. Kasi madalang yung ganito. Madalang ako makahawak ng ganito ngayon. No? So, tala. Oh. So yan, medyo may light dito na tala pero yan yung nilabas ko. Tapos ito, kaya magaganda na ako sa gagamba ngayon. No? Kasi ang gaganda ng mga kulay nila. Tapos ang tatapon. No? Hindi sila kailangang lumain ng matagal. No? Kasi yung paa nila magaganda na. So ito pa. Ito mahaba-haba to. Pa-OS na to mga Aji. Or oversize na nga talaga to. Mahaba to. Mahaba talaga yan. So, dyan muna. Ito, may mga dilaw pa rin naman napapadpad, no? Meron pa rin ganito. Pero, manaka-naka na lang. And, ano pa ba? Ito, may mga tigre na mga kakapal na, no? Ano? Whoop. So, ito yung tigre. Uy, uy, uy. May bilis kasi bagong huli pa lang itong mga Ali. Kaya may bilis na. So ito siya. Tigre. Yan. So. Basta napapansin nyo mga Adji, no? Doon sa una nating gagamba dati, halos lahat mapupusyaw. Ito, halo-halo na yung kulay, no? Ganda, oh. Lalo pag nakunatan na yung paa nito. Ang ganda, oh. Abuhin na tigre. Tapos ito naman, padayaman yung likod. Tigre. Yung mga Gino. Pero yung malaki talaga is nandito. Nandyan. Ang daming malalaki dito. So, may mili lang tayo. Tapos nagpapakain ako ng mga gambang Japan, no? Yan ang kumakain yung iba nagbabalat.
iba malalaki talaga, no? Out of size yung iba. Malayo yung gap ng size, no? Pero dito yung malalaki. So, pilihan ko lang. Ito talaga magaganda to mga Aji. So, tignan natin, no? So, yun mga Aji, no? So, ito mga Aji, no? Namili lang ako ng iilan, no? Doon. Para pakita ko sa inyo. Kasi para mapakita natin halos lahat ng mga ganda, no? So, ito mga Aji, tingnan nyo to. Mga pantimbangan to ng mga gagamba. So, mahaba na matataba yung paa, no? Yan. So, balik natin to. Balik na natin siya. Tingnan ka muna. Tingnan ka muna. Don't touch it. Huwag i-touch yan. Huwag i-touch yan. Mag-play doon, mag-spray doon. Saan yung spray mo? Saan yung spray niya? Where your spray? There, oh, mag-spray ka doon. Sige na, mag-play ka dyan, mag-play. Tapos ito naman mga Aji, try natin to. Ito, tignan nyo to. Yan, oh. Medyo macho. Ang kapal ng galamay. Medyo makaha siya ng unti. Pero diamond nakaha, no? Manipis. So, tawag ko dito mga Aji, macho, no? Kasi hindi siya mataba. Hindi din siya payat. Ano siya, mapa-diamond yung kaha niya, no? Yan, no? Oop! Sabi naman mabilis to. So, ito siya. Tingnan nyo na lang. Oop. So, balik na natin sa ano. Mabilis lang tayo mga Aji. Kasi yung anak namin gising na, ano. Medyo bilis na lang natin. Yan. Pero ito meron tayo dito. Medyo dirty lines to, no. Gusto ko yung mga ganito. Medyo mapusyaw lang sa cellphone mga Aji, no. Pero sa totoong ano to, medyo mas maitim pa siya, no. Magandang gagamba to mga Aji. Ayan, o. Sa kulay talaga nito, medyo dark pa siya. Sa cellphone kasi medyo medyo mas light siya ng sa cellphone, no? So ayan, balik natin to. Kasi wala na akong paglagyan, no? Magkulang ako ng lalagyan kasi hiniram yung lalagyan natin. Pinamigay ko pala sa mga naghahanap ng gagamba, no? Mga kasama natin. And lahat naman ito mga Aji, binutas-butasan ko lang ng maliit na ganyan. Dito muna sila habang wala pa akong lalagyan na maayos. Okay, ito yung mahaba. Ito yung pinakamahaba, no, sa lahat ata. Ito. Close na natin yan. Ano pa ba? So ito, tignan nyo itong itim mo. Ang ganda na itong itim talaga na ito mga Aji. Napakaswabe. Goods na goods. Ayan. Oh. Makapal yung paa niya, no? So, balik na natin to. Saan ba siya kinuha dito? Medyo may orange, oh. Ayan. Pero ito yung maganda. Ayan. Medyo pula. Nag-orange. Mumula na siya. Uy, galit na galit ah. Balik ka. Tapos marami tayong tigre, no? Yung mga tigre na ganyan, no? Ito. Ayan. Ito. Ito, mga dalawa na to. Ayan, oh. Ito, pabuhin. Then ito meron pa tayong ganito yung tsura niya. So mahaba, no?
Mahaba ito mga kaji. Ano ba? Ayan ito, may malaking tigre dito mga kaji. So medyo parang luma na itsura niya pero malaki ito ah. Ayan o. Malaking tigre yan. So yun lang siguro muna mga kaji, no? Pinakita ko lang muna yung gagamba sa inyo. Kasi bukas na tayo maglalaban. Sa bukas abangan nyo. Bibidyo tayo bukas, no? Then yung mga gagambang Japan natin, na-update ko kayo. Pero ito mga kaji, kasi tignan nyo, no? Yung lalagyan niya, tignan nyo. So tipaklong to na ang laki. And tipaklong din na malaki yung sa baba. So dalawa yan. Within 2 days mga kaji, inubos niya. Prior to that, malaking tutubi. So ito na ulit siya. Ito na ulit siya, no? Malaki na ulit siya. Patayihin natin siya, tapos sprayan ko ng tubig. So bumalik na yung ganda ng likod niya. Bumilog na ulit. Hindi tulad nung last time na nakikita nyo, no? Medyo kulubot siya kasi katigagaling niya lang ng ng itlog kasi to. Tapos hindi siya kumakain ng sobra paghipon unless buhay, no? Yan, tignan niyo yung gagamba. Ang gaano kalayo yung sizing nila. So yun lang mga kaji. Boss Gagambino, maraming salamat sa inyo lahat.